kabigan ninyo. Amuan. Suka. Mas masarap pag may suka. So yun mga par, panibagong vlog na naman ang inyong makikita. Gawa ulit tayo ng vlog. At yung tindahan namin sarado. Bali dito muna kami sa bahay nila mama, nila papa. Magbubudol pait daw kami. Dito muna, para relax muna sa utak nitong isa. Mamaya pagkain, gawa tayo ng vlog kung saan mapunta. Ito na. Oh, daming laing. Grabe, darahan na sa nani Abi. Daming laing oh. Hello, daday! Hello, uso! Di ba na-record? Kaya sali mga meron. Naluto na ka ma? Naluto na ka? Josh! Josh! Tingnan mo yung kamay ko. Ako naman nalaya. Ganito yun. Hindi gawa. Ganito. Tingnan natin, nagluluto sila. Laing. Ay. Bodle pipe. Kahapon nabitin nung laing dun sa anniversary ni Ulang, Mama Ulang. Kahapon din ako nakapag-vlog dun sa kaganapan nung anniversary. Kasi na-late kami sa punta. Pagdating namin ay nakakain na. Sabangan niya kami ah. Ano ko tayo ami poon pag first. Yung usang palansong nagpuso. Luto na. Sarap. Parang mapaparami na naman yung kain ko. Doon kasi sa bahay, biyara kami maggulay. Baga naman makapaggulay, nakalagay sa sinabawan. Kasi pag uwi ko sa bahay, gagawin ko na talaga yan, edit na. Nakapagluto ako doon, nakakatikim kami ng gulay pag ako mismo nagluto. Daming kalamansi pala dito. Yung kalamansi kasi natanim namin din doon. Hindi nabuhay. Daming bunga. Bodle pipe. Bodle pipe? Para siram. Ay, suka, Sa dessert. Hindi na natatagak. Oo. Hindi pinaparis order. Dating dinudumog, ngayon binubugbog. Ang kain na po kami. Tara. Tara na. Ito daw pati kumlit pa lang. Oo. Tasaran mo na. Kita tadi na. Bleed na bago. Ano si Ilan? Sadi? Pwede nga tiga. Oo, usahan! Lad! Wala sa tlik. Pwede na di daan ka dispita na. Wala ka mo. Diba? Wala ka to? Hindi sila ako, dis ganun. Inabot yung mantin. Dahil. Kaya no. Kaya kasi nanay. Grabe. Grabe. Pagkakito man ito. Manteriya ni talaga sa bali, di man Kanina nila na to. Kanina na to. Di mo mantin natanggal kami. Di, sa alam mo itong ata na kabutang mo.
Graduate si baby. Ayan po, tanghalian na. Amo, mauban kang sa to? Okay. Kain na. Election ni. Ipakalikan ti ame mo. Bay na kayo. Kain na. At sika single. Nagugupit muna. Sarado yung yung gupitan ni Kasingil doon sa gilid ng kalsada doon sa may tindahan. Kaya yung nangyari, yung mga gugupitan ay dito pumupunta. Kainan na. Wala si Pula. Hindi ko alam kung saan. Cavite. Cavite to? Amo sa Cavite. Magkasa di makabot sa Manila. Sa Cavite, Migian. Pamapaman. Ya, pag nakaipo na ba yung sentang, maguraw, tingaw, din sa nakatahay, kaya pahin nga sa kuha. Tagay na, maganda mo, alam na to. Mamaya, hindi pa malakas. Kain po. Big mommy, good. Lakas na. Sing mo. Good, ma. Big ma. Kung si Kayla, di kakain. Tubok din ni Kayla ako. Ma. Ito lang. Ma. Yung iba wala. Nasa school. After ko magkain. Yung iba, kapit siya namin. Ma. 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 Ay. Gusto ko magudulan. Gina, sige na, liko na, gina. Go na, Takbo na pasundan doon. ko. Mamaya na magligod. Ligod. Lakas na. Gina nga ni... Wala ka kasi. Masirap. Ligo na, Dodoy! Kain na, dali na. Ligo na! Kain. Ayusin mo naman yung camera. Medyo malabas kami nga lang nahili sa oras.
Ayan po, tapos namin kumain. Tapos, Anong bot ka, man? Kaya bago yan narin ni... ay!